Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kababayan, tinatawag po kami mga muslim ng iilang mga kababayan nating kristyano na kami raw ay anti-Kristo. Ano po? Sapagkat hindi kami naniniwala na si Jesus ay Panginoon o anak ng Diyos o Panginoon na nagkatawang tao. Hindi kami naniniwala. Totoo mga kababayan, hindi kami naniniwala dyan. Ngunit kami ay naniniwala na si Jesus ay isang sugo at dakilang propeta ni Allah na ipinadala sa angkan ni Israel upang hikayatin ang mga tao na sumamba sa nag-iisang Diyos at hindi kami matatawag na Muslim hanggat hindi kami maniwala na si Jesus ay kabilang sa mga dakila at marangal na sugo ni Allah sapagkat kabilang sa mga paniniwala ng isang Muslim ang paniniwala sa lahat ng mga propeta at kabilang rito si Jesus Kristo. Tanda na kami ay naniniwala kay Hesus mga kababayan. Ako po ay magbabasa sa inyo ng isang talata mula sa banal na Quran. Ito po. Kung inyong pagmamasdan, mga kapatid, ang Quran ibinaba sa wikang Arabic. Ano po? Sa Arabic language. At ang Quran, bagamat may salin ito na wikang Pilipino, ang orihinal na anyo ay hindi nawawala. Ano po? Hindi katulad halimbawa ng Biblia. Ito, purong Tagalog, nawala na ang orihinal na salita na ibinaba kay Kristo na nakapahayagan, nakapahayagan ng Diyos. Ano po? Nawala na rito. Ano ano ang salita o ano ang lingguwahe ni Kristo ang Aramaic? Nawawala na po at nawala talaga. Hanggang ngayon ang orihinal na kautusan ng Diyos kay Kristo ang Ebanghelyo sapagkat ang Biblia ay saling lahi na. Ito may Biblia rito na Uh, Arabic eto ba? Arabic version ng Biblia Alkitab al-Muqaddas tawag dito hindi Bible magkaiba hindi ko alam kung saan yung paniniwalaan ko dito ito ba o ito bagamat hindi kami hindi hindi bagamat kayo mga Muslim hindi naniniwala na ang mga yan ay salita ng Diyos sapagkat wala na sa original na anyo tingnan niyo mga kapatid tanda na kami ay naniniwala kay Jesus Kristo magbabasa ako sa inyo ng ilang talata sa Biblia ito po ang original niya na nasabi na salita ni Allah إذ قال الله يا عيسى بن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ, وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين ين مغلا بيان ين يوم at babasahin natin ang saling mula sa wikang Pilipino. Ito po. Ito po ay mabasa natin sa chapter Maida. Ayan, chapter 5. Maida. Verse uh, 110. Mabasa dito. At alalahanin, kung si Allah ay nagwika sa araw ng muling pagkabuhay, O Jesus, anak ni Maria. Tignan niya po. Naniniwala kami mga Muslim na si Jesus ay anak ni Maria at siya ay isang sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Iyong alalahanin ang aking kagandahan sa iyo at sa iyong ina nang ikaw ay aking patatagin sa pamamagitan ng ruh al kudus Ito ay si Angel Gabriel. No? Ang mga kababayan nating katoliko, ito yung tinatawag nilang Espiritu Santo, ano po, si Angel Gabriel. Upang ikaw ay makapangusap sa mga tao mula sa iyong duyan. Tignan niya po. Kami mga musim, naniniwala na si Jesus ay nagsalita nung siya ay nasa duyan pa lamang, no, isang sanggol. Ito ay nabanggit dito sa Quran at sa sunan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang unang sinabi niya roon, "Inni abadullah. Ako ay lingkod ika ni Allah, sabi ni Jesus. Sa ibang talata sa chapter Maryam naman 'yun. Sabi rito, at makapag-anyaya sa kanila, no? Sa iyong paglaki sa, ang ibig sabihin sa hustong gulang, at alalahanin ng ikaw ay aking tinuruan ng pagsulat ng alhikma, ang kapangyarihan ng pag-unawa at karunungan ng Torah. Ito'y tinuro kay Propeta Isa, kay Propeta Jesus. Tinuro din siya ng Torah. Yung, yung aklat na ibinaba kay Moises. Mga batas at ang at ng Injil. Ibig sabihin, ibin, itinuro sa kanya itinuro kayo sa Kristo mga kapatid, ang Torah at ang Injil, ay Ebanghelyo ni Kristo, at alalahanin, sabi rito, no, at alalahanin ng iyong gawin mula sa malagkit na putik ang, kasint ang kasintulad sa hugis ng isang ibon. No, ibig sabihin sa Yesus daw ay gumawa, gumawa siya ng putik, ano po, at ginawa niya itong hugis, ibon ginawa ito ni Yesus, sa aking kapaintulutan at hiningan, no? Hinipan mo ito at ito'y naging ibon. Masya Ito ay naging ibon. Mula saan? Sa lupa, no? Mula sa malagkit na putik. Ginawang, si Jesus, ginawa niya itong hugis ibon at inihipan niya at naging ibon. Sa aking kapahintulutan, Ika. Ito, sa kapahintulutan nino, ni Allah. At iyong pinagaling ang mga bulag at mga ketongin sa aking tulutan Ibig sabihin, si Jesus, pinadilat niya ang bulag at pinagaling niya ang ketongin sa tulutan nino ni Allah. Hindi sa kagustuhan ni Jesus at sa kanyang kapangyarihan mismo. Bagos ang lahat ay nagmula sa tulutan ni Allah. At alalahanin, nang iyong ibalik ang malay ng patay, no? Ibig sabihin, binuhay niya yung patay, buhayin o pabangunin sa aking kapaintulutan. Ito rin sa kapaintulutan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng binuhay ni Yesus ang patay. At ng aking pigilan ang angkan ni Israel, ang kan ng Israel tungo sa iyo nang sila ay magkaisa no, na ikaw ay patayin. Ibig sabihin mga kapatid, ang gustong pumatay kay Yesus Kristo, ang gustong magpako sa kanya, sino? Mga Israel. Yung mga Hudyo, bakit ang mga Kristiyano galit sa mga Muslim? Samantalang ang nagbabalak na ipako si Jesus, no po, ay mga hudyo. Kaya mga kababayan, tayo po ay magnilay-nilay ng maigi. Huwag tayo magalit sa mga muslim at sabihin natin sila ay mga anti-Kristo. Ano po? At ito pa mga kapatid. Sinabi rito ni Allah subhanahu wa ta'ala, At alalahanin kung si Allah ay nagwika sa araw ng muling pagkabuhay, O anak, O Jesus, anak ni Maria, iyo bang ipinahayag sa mga tao na sambahin ako, no, sambahin si Jesus at ang aking ina, bilang dalawang Diyos bukod pa kay Allah? Si Jesus ay nagsabi, no? Sabi ni Jesus, hatiin kayo. Hindi isang karapatan sa akin ang magsabi ang magsabi ng isang bagay na wala akong karapatan na magsabi. Kung aking binikas ang gayong bagay, katotohanan ito ay iyong mababatid. Ito yun, mga kapatid. Anong sinasabi rito? Si Jesus, wala siyang sinabi na siya ang dapat sambahin. Mga kababayan, ano po, nalaman natin dito na si Jesus ay hindi siya nagsabi, sinasabi sa Quran, wala siyang sinabi na ako ang Panginoon, dapat inyong sambahin. Bagkos, ang kapahayagan ni Jesus, no, ang kanyang utos ay sumamba sa nag-iisang Diyos na si Allah. Ito pa mga kapatid, tanda na hindi kami anti-Kristo. No? Bagkos, mahal namin si Jesus Kristo. eto, sa banan ng Quran, mayroong chapter, sura Maryam. Surah Maryam, ano po? Nakalagay rin dito mga kapatid ang unang salita ni Jesus nung habang siya'y ay nasa diyan. Babasahin natin dito. Hanapin natin dito. Sabi rito. Ito'y sabi ni Jesus. Kala ini abudullah atin yal kitabo ja'alan ni nabiya. Sabi rito. Siya, si Jesus, ay nagpahayag. Katotohanan, ako ay isang alipin ni Allah. Ako ay kanyang Bininyag, uh, binigyan ng kasulatan at ako ay hinirang niya na isang propeta, mga kapatid. Ito ay nasa sinapupunan siya. Kung babasahin mo ang unang talata, bago yan, at si Maria no, ay tumuro sa kanya. Sila ay nagsabi, yung mga taong inakusahan si Maria, papaano kami makipag-usap sa kanya na isang sanggol pa sa, isang sanggol pa sa kanyang duyan. No? Ibig sabihin si Jesus, kinausap nila habang siya ay duyan. Mga kababayan, kami mga Muslim, mahal po namin si Jesus ng higit sa inyong pagmamahal. Ano po? Pinagtatanggol namin si Jesus at huwag kayo magalit sa amin. Sapagkat, kung, kung gagamitin yung inyong mga isipan, dapat na kayo ang higit na magalit sa mga Hudyo. Bakit? Sapagkat sila yung naging insulto kay Jesus. Yung video dati na kumalat, ano po? Yung video dati na kumalat, no? yung si Jesus na sumasayaw, yung kumanta pa siya ng I will survive. No? Nasa YouTube to, kumalat to dati. Nakalimutan ko lang kung anong taon. Subhanallah, hindi magagawa ng isang Muslim yun. Sapagkat kami mga Muslim, ipinagbabawal sa amin na gumawa kami ng hugis, no, gumawa ng hugis ng mga propeta. Bawal po sa Islam yun. Ano po? Pangalawa, hindi ito maaaring gawin isang Muslim sapagkat ito ay malaking kalapastanganan, kasiraan sa isang propeta ang insultuin siya. Bagkus, minamahal namin ang lahat ng propeta na naayon sa kautosan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Meron akong huling pahayag sa inyo mga kapatid. Pagkatapos ni Jesus, nung matapos ng kanyang panahon, hindi natatapos doon ang kapahayagan ni Allah ang kanyang kutusan. Nagpadala siya ng huling propeta, huling sugo sa mundo na si propeta Muhammad s.a.w. Siya ang huling sugo at propeta ng Diyos, si Muhammad. Babasahin natin sa Biblia, sinasabi rito, sabi rito, Nubuatun an, bala, an Arab. Ibig sabihin ng nubua, ito ay propesya. Uh, propesiya. Magkakaroon daw ng propesiya, ika, sa Biblia, ito ay Arabic version na po propesya, may propesya na bababa saan? Sa Biladul Arab, sa lugar ng mga Arabo. Subhanallah. Lugar ng mga Arabo, propesya, na, saan nabanggit? Kay Jesus. Ah, nabanggit saan? Sa Biblia. Sabi rito, wahyun min jihatin, min jihati biladil Arab. Ito ay kapahayagan, ika, revelasyon mula sa lugar ng mga Arabo, hindi sa Pilipinas. No, hindi sa Pilipinas ang revelasyon. Mga kapatid, babasahin natin yan sa Tagalog. Sinasabi rito sabi sa Tagalog, pahayag, ano, pahayag tungkol sa Arabia. Ito ay kapahayagan dito sa gitnang silangan. Ito ang pahayag tungkol sa Arabia. Kayong mandalakbay na mga tagadidan na nakahimpil sa mga diserto ng Arabia, bigyan ninyo ng inumin ang mga nauuhaw. Mga kapatid sa Islam, ano po, mga kababayan na Kristiyano, ang ugali ng mga taga-Madina, taga-Makkah. Mahilig po silang magbigay ng tubig sa mga manlalakbay bago pa dumating ang Islam. Ito ay nakasaad saan sa Biblia? Saan ito mabasa mga kapatid? Ito. Sa Isaiah mabasa siya. Ibig sabihin sa Santo mabasa mga kapatid, sa Old Testament. Si Old Testament, kanino binaba ito? Kay Propeta Moises, hindi po ba? Nabanggit na roon na may kapahayagan na manggagaling sa lugar ng mga Arabo. Ano po? At yung kapahayagan na dumating kay Jesus, ito po ay sa Israel. Sa Israel. At pagkatapos ni Jesus, dumating ang huling propeta na si Muhammad na ang unang kapahayagan na ibinaba ni Allah saan? Sa Makkah, sa bundok ng Garol Hira. Kaya mga kababayan, Wag po kayo magalit sa mga Muslim. Kami, nagpapahayag lamang po kami. Ibinabahagi lamang po namin ang katotohanan kung anong utos ng Islam na sambahin, no, himukin ang mga tao na sumamba sa nag-iisang Diyos na si Allah, ang aming Panginoon at ang inyong Panginoon, ang, naglak ang lumika sa amin at lumikas sa inyo, ang nabigay sa inyo ng puso na marunong umunawa at isipan na malaman ang katotohanan at mali. Wassalamu sallallahu wa sallamu ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.